whitening ng papaya extracts and vitamin B3. Clinically proven magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, White Rose Papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Kung kailangang lumabas ng bahay, sundin ang tamang oras at araw ng paglabas ng bahay para makaiwas sa dami ng tao at makaiwas makakuha ng virus. Isang paalala mula sa ACS Manufacturing, maker of Shield Bath Soap. Lumipas at magbago ang panahon. Iisa at nakatatak ang kauna-unahang himpilan sa paghahatid ng serbisyo publiko at balita. Ito ang Radio Mindanao Networks. Higit 6 na dekada sa paglilingkod sa masang Pilipino. Sa Metro Manila, ito ang DZXL 558 Radyo Trabaho. Ang inyong gabay sa hanap buhay. Sama-sama nating silipin ang mga kaganapan sa bawat sulok ng Metro Manila. Mahigpit nating babantayan ang bawat issue sa inyong mga lugar at sabay-sabay nating bigyang solusyon ang mga problema sa inyong mga komunidad. Dito lamang yan sa DZXL, Pulso ng Metro. DZXL, Pulso ng Metro! Mga kasama Pulso ng Metro, kasama pong inyong lingkod, Radyoman Rod Marcelino. Ngayong hapon ng Lunes, 41 minutos makalipas po ang alas 12 ng magandang hapon. Ratsyada tayo ng mga balita. DZXL, Pulso ng Metro! unahin natin mga kasama si XL Radyoman Silvestre Labay sa Pasay City. Ang Pasay City Government naghigpit po sa pagsusuot ng face mask at face shield sa pampublikong lugar sa lungsod. Detalye kasama si XL Radyoman Silvestre Labay. DZXL Radyoman Report. Radyoman Rod, inihayag ngayon ng pamunuan ng Pasay City Government na mas hihigpitan pa nila ang pagsusuot ng face mask at face shield sa mga papublikong lugar sa lungsod. Ayon kay Pasay City Mayor Amy Calixto Robiano, pumunga ang City Council ng sariling guidelines para namang gawing mas epektibo ang implementasyon ng basic health at safety protocols. Atay sa Executive Order No. 41, limitado pa rin sa pagbili ng essential goods at services, pagpasok sa trabaho at iba pang aktibidad na pinapayagan naman ng Interagency Task Force ang maaring gawin ng mga residente. Bawal pang lumabas ng tahanan ang below 18 years old, above 60 years old, person with comorbidity at buntis. Maliban na lamang kung kinakailangan. Mahigpit pa rin ipatutupad ng Pasay City Government ang home quarantine sa lahat ng mga residente sa kabila ng pag-downgrade sa heightened general community quarantine ng Metro Manila. Dagdag pa ng alkalde na obligado rin ang business establishment na magsagawa ng regular disinfection habang papayagan ang pagbebenta ng nakalalasing na inumin mula alas 8 ng umaga hanggang alas 8 ng gabi sa lahat lamang ng mga residente ng Pasay City. Kasama mo sa Pulso ng Metro, Radyoman Silvestre Labay, Tata, Carmen, DZXL 558. DZXL. Pulso ng Metro! Alright mga kasama, ang pite o mamaya, kung nandyan niya si Joyce Adra Samantala, diretso muna tayo sa Palasyo ng Malacanang. Kasalukuyang mga kasama nagsasagawa ng press briefing, virtual press briefing si Secretary Harry Roque. Lunes ngayon, alamin natin kung ano pa ba yung mga pag-uusapan, mga kasama. Nasa GCQ na po tayo, pero stricto pa rin yung implementasyon, partikular sa pagpapatupad mga kasama ng health protocols.
At yung usapin ng ilang mga tripulante na nagpositibo dito sa... Okay? Si Joyce, nandiyan na ba? Alright, diretso tayo kay XL Radyoman 4, Angel Ronquillo. Jeng, go ahead, Jeng. Bayanihan laban sa COVID-19. DZXL 558 Radyo Trabaho Special Coverage. Yes, Radyo Manrod, pakinggan natin ang nagpapatuloy na press conference ni Presidential Spokesperson Secretary Harry Roque. At 40%. Hindi sana pinangunahan ng palasyo ang Kongreso sa usaping taripa at buwis sa bigas. Well, siguro po sinisiguro lang natin na sapat po ang ating magiging supply ng bigas. Kasi siguro po sa lahat ng ating kinakain, we can afford na magkulang tayo sa ilan pero hindi po pwede sa bigas. At nakita nyo naman po, napakatindi po nitong panahon na tag-init na ito. So hindi po natin po alam kung anong epekto nito sa ating mga pananim na palay, pero I'm sure meron pong epekto yan. Now, kung papansin nyo naman po, from 40 naging 35. So maliit lang naman po yung taripa na ibinaba. Hindi po ganun kalaki. No? So ito po ay just to ensure na itong adverse consequences ng climate change ay hindi magdudulot ng kakulangan sa ating supply ng bigas. Thank you, Secretary. Okay, Trish Tirada for other questions, please. Good afternoon, Spokesperson. Sir, first question, ito lang po follow up on the West Philippine Sea issue. Because I remember last time telling the fishermen na at least ngayon po nakakapangisda na sila. Yung argument, sir, or the mindset na nakakapangisda na yung mga Pilipino, for example, dun sa, at least sa Bajo de Masinloc, hindi po ba lumalabas na very mediocre ang ating standard that we can settle with this agreement when we deserve more? Well, kasi pagdating sa usaping EEZ, that's really right to exploit and explore fishing resources. Doon sa apat na bato ng Scarborough Shoal, ano pa bang makukuha mo dyan kung hindi isda? Yan lang po ang Scarborough Shoal. So, what else do you want there kung hindi po pangingisda? So, wala pong mababaw doon sa nilanais natin. Talaga naman pong importante ang Scarborough Shoal sa mga mangingisda na taga Luzon dahil mga ninuno pa nila ay nangingisda na dyan. At yan nga po yung naging desisyon ng Arbitral Tribunal, no? Na merong acquired traditional fishing rights ang lahat, hindi lang pong Pilipino, kundi ang mga Chino at mga Vietnamese din. Sir, do we still see the value or see any benefit in complying with the declaration of the Code of Conduct of 2002 when China itself is keeping on building structures? And are we also capable, would we be able to create our own structures to keep hold of our territories kung gano'n naman po yung nangyari? And or at least, sir, yung outposts na pinopropose ni SND before po? Well, kaya nga, Tricia, kailangan natin malaman kung ano talaga ang katotohanan para sa ating kasaysayan. Kasi yung mga artificial islands na ngayon nagsisilbing military base militar ng mga China at ayan na naman yung mga ilang mga larawan dyan, no? Nangyari naman po yan bilang kasagutan ng China doon sa kontrobersiya na sinimulan ng nakalipas na administrasyon, no? Dati-dati hindi po ganyan ang mga struktura dyan. Hindi po sila base militar, no? Meron lang mga very modest improvements, and in the coming briefings papakita ko po yung then and now, no? Yung now po is after the controversy of the Scarborough Shoal. Kaya importante pong balikan talaga yung panahon ng ating kasaysayan dyan para mailinaw at wag na wag niyong ituro na ang Presidente Duterte ang nagkompromisa ng soberanya ng Pilipinas dahil hindi po totoo yan. Babalik at babalik tayo sa kasaysayan, sa katotohanan. On another topic, dun lang po sa vaccination, no? Are we seeing the impact or the effect of vaccination at this time? Or are the numbers still too low or too small or too early to tell us? Well, scientists have said that the vaccination drive will have an impact kapag nabakunahan na natin around 35% of the population at wala pa po tayo doon. Pero mabuting balita po ngayon, meron na tayong 4 na milyon na available vaccine within the month of May na ibibigay at magiging sapat na po ang ating supply at least to provide about 3.5 million vaccines regularly to Metro Manila and the plus 6 areas. No? At makakamit po siguro natin itong 35% or on or about the month of August, no? Kung masusunod yung simulation na pinaplano po ng gobyerno, but that is subject to IATF approval, kaya hindi ko pa po muna ma-discuss. As soon as IATF approves it po, we will discuss it.
Sir, bukod po dun sa ating formula na, for example, week growth rate, the daily attack rate, tas yung healthcare utilization rate, is the IATF also setting a standard or a goal in terms of, for example, sir, kung kailan mag-GCQ na fully yung Metro Manila or MGCQ in terms of the number of vaccines? Well, sa ngayon po, we are discussing the classification also in relation to the vaccination drive. Kaya nga po, hindi tayo tuloy nagbukas kasi hindi pa sapat din yung bakuna. No? Pero pag bumuhos na po yung bakuna, there will be more confidence na mas buksan pa ang ekonomiya. Alright, thank you very much, folks. Thank you very much, Trish. Back to you, Sec. Rocky, please. Yes, Secretary, tanong ni Pia Gutierrez ng ABS-CBN. Pareho po sila ng tanong ni Ivan Mayrina ng GMA News. Reaction sa San Beda alumni is asking President Duterte to retract his public statement on the hashtag West Philippine Sea and uphold the Philippine Constitution. Ang follow-up naman po ni Ivan Mayrina, may signature drive na inilusad si dating Justice Carpio ang ilang mga pahayag ng Pangulo, partikular halimbawa itong scrap of paper mark tungkol sa arbitral ruling, bagay na sinugundahan po ng San Beda alumni. Alam niyo po, ang papel ko po bilang spokesperson para linawin nga ako anong sinabi ng Presidente. No? Nung sinabi niya when the China was in possession of West Philippine Sea, totoo po yun, but he was referring to Scarborough Shoal. Kasi lahat ng binanggit niya when he mentioned West Philippine Sea, kadikit yung pangalan ni Secretary Albert. Meaning, he was referring to the laws of Scarborough Shoal at yung katotohanan na kontrolado ngayon ng China, yung Scarborough Shoal. Yung sinabi niya, it's a piece of paper, kasi nga po, gaya ng sinabi ko, under international law, unless meron kang Chapter 7 collective security measure, wala talagang pamamaraan para patupad yan. No? You can only hope that China, as a member state of the UN and as a permanent member of the Security Council, will of course comply with its obligations under international law. But beyond that, talagang wala pong ibang pamamaraan. No? So ilagay po natin lahat yan sa konteksto at perhaps no, sa lingwahe ni Presidente, he may not be as accurate, pero consistent po ang sinasabi niya. So, yung China in control of West Philippine Sea, that refers to Scarborough. Yung it is a piece of paper, it's because under international law, wala pong established enforcement mechanism. Ang second question ni Pia Gutierrez, the government earlier projected that COVID cases will go down to only 4,000 cases per day by May 15 due to the implementation of stricter community quarantines. But cases right now are around 6,000 or 2,000 more than the projected number. How does the palace regard this? Saan kaya nagkulang? What is the government's target number of cases by the end of the month? Well, that's the nature of projections. They remain as projections. You can never tell. Kasi hindi po natin alam talaga kung gano'ng mas nakakahawa itong mga new variants. We are in new territory at kaya nga po nag-iingat tayo at unti-unti ang pinagbubukas natin ng ekonomiya kasi nabalita nga po, nandito na yung Indian variant pero wala pa namang, thank goodness, no? Wala pa namang impormasyon na ito'y community acquired na. No? So kinakailangan maging konserbatibo tayo sa pagbubukas ng ekonomiya. Pero yun po, no? Siguro yung model na ginawa dati, that was based on the prevalent variant na galing po sa Hong Kong. No? At we don't know enough of the UK variant. Talaga po siguro mas mabilis kumalat itong UK variant nito. Ang third question ni Pia, the DILG says prevention and not contact tracing is the weakest link in our pandemic response. Does the palace agree? How do we intend to strengthen this? I'm not in a position to Bayanihan disagree. laban sa COVID-19. DZXL 558. Radyo Trabaho. Special coverage. Alright, thank you very much, Spokes Secretary Harry Roque. Yun po mga kasama ang bahagyang virtual press conference ni Secretary Harry Roque. Pinag-uusapan pa rin mga kasama patungkol sa West Philippine Sea. Kailangan daw balikan yung history. Ibig sabihin kung paano talaga nangyari dyan. Nag-umpisa ang problema. But anyway, mga kasama, 7 minutos na lang bago ho ang alauna na magandang hapon.
At bago tayo magtatapos, eto munang isa magandang balita para sa ating mga kababayan dyan. Pamamaga na may kasamang kirot. Hoy, nako, napakasakit po yan. Pati buong katawan yan ay nararamdaman. Kaya Isanton Plus Herbal Capsule mo na yan, mga parikoy, mga Mars, mga te. May anti-inflammatory properties po ito na tumutulong tanggalin ang pamamaga at pananakit gaya ng arthritis, sinusitis, yung mga may prostate enlargement dan at iba pang inflammatory diseases. Zanton Plus Herbal Capsule is the name. Garantisado at epektibo at mabibili sa mga butika. Ngayon, available na po sa South Star Drugstore at available na rin sa The Generics Pharmacy ang Zanton Plus Herbal Capsule. Basta hanapin lamang yung may tatag na Dog Samaritan sa pagbili po ninyo. Mabisa ba at safe na vitamin C ang hanap mo? Yung tutulungan ka na mapalakas ang iyong immune system. Especially ngayon, mga kasama, sabi nga ni Secretary kanina, kung ano-ano mga variants ang sumusulpot, abay kailangan mga kasama, yung vitamin C na talagang doble yung pagpapalakas sa ating immune system. At yan po ang Zanton Vitamin C. Isang alkaline na vitamin C na gawa po sa mangustin. Zanton Vitamin C, ang vitamin C na pinalakas po ng Zanton at mabibili na ngayon sa mga butika. Para sa inyong reservation, tanong at order, pwede po kayo mag-text o tumawag sa 0927-499-1276 at hanapin si Pareng Ray Albesa o pumunta ng personal at bumili dito sa DZXL, 4th floor, Guadalupe Commercial Complex. Tapat lang po kami ng MRT Guadalupe. Happy birthday kay Doc Ramel Uy. Ayun, Doc, happy birthday po. Mula sa iyong DZXL 558 Radyo Trabaho family. Ayun, kay Doc Ramel Uy. Happy birthday. At mga kasama, kung ang hanap nyo naman ay kape na natural at makakatulong sa ating kalusugan, uminom na po ng Nature Soya Coffee. Ito po talaga yung kape ko. Talagang araw-araw iniinom ko po ito. Totoo po yan. Ayan, talagang, alam mo, kakatulong din sa pagdidieta. Yan ang napansin ko. Mabilis lumiit yung tiyan ko kapag umiinom ako ng Nature Soya Coffee. Napatunayan kasi mga kasama na pupwede ito kahit sa mga bata at syempre pati na rin sa mga may edad dyan. Nakakatulong din sa mga may nervous problem. Maiiwasan yung iba't ibang uri ng sakit tulad ng cancer, bukol at cyst mga kasama at iba pa na mga karamdaman. Dahil ang Nature Soya Coffee may taglay na isoflavones katulad ng genstin na dienzin na lumalaban sa iba't ibang uri ng karamdaman. Nature Soya Coffee, mga kasama, tandaan, ang natural na kape at gagabay sa inyong kalusugan at mabibili na rin sa mga botika. Mga kasama, food supplement ba na epektibong hinahanap mo para sa mga diabetiko dyan, yung mga may diabetes, hypertension, maruming dugo na nagdudulot ng iba't ibang mga sakit, nandito na ang solusyon. Zanton Plus Gold. Ang Zanton Plus Gold, mas pinabisa, mas pinahusay po ito, mas pinagaling. Dahil ito po ay extracted mula sa ampalaya, may mangustin din, may malunggay, may garlic at spirulina. Kaya para po sa inyong reservation, tanong at order again, pwede ho kayo mag-text o tumawag sa Zanton Gold Hotline 0927-499-1276. 0927-499-1276. Hanapin si Pareng Ray Albesa. 4 na minutos bago ho ang alauna na magandang hapon. Mga magagandang pangyayari, kapuri-puring programa at mabubuting aksyon ng mga opisyal ng pamahalaan. Alamin dito sa DZXL, Pulso ng Metro. May pahabol pa po tayong balita. PTEX nagpasaklolo daw po sa LGUs kaugnay ng mga kolorom na sasakyan sa labas ng kanilang terminal. Ang kasama mo sa balita, XL Radyoman 2, Joyce Adra. DZXL Radyoman Report. Umapila nga ang Parañaque Integrated Terminal Exchange o PITX sa local government units ng Pasay City at Parañaque City kaugnay ng paglipana ng mga kolorom na jeep at bus sa labas ng kanilang terminal. Ayon kay PITX Corporate and Government Relations Head Jason Salvador, nalalagay sa peligro ang mga pasero ng mga kolorom na sasakyan, lalo na nagsisiksikan at hindi na makontrol ang mga pasero na anyay labag sa health protocols ng Interagency Task Force. Sinabi ni Salvador na ang mga bus mula Cavite, Laguna at Batangas ay dapat dumaan sa PITX alinsunod sa panuntunan na itinakda ng Transportation Department.
Nagtataka rin ang PITX kung bakit nakakalusot sa Pasay at Parañaque traffic ang mga kolorom na jeep at provincial buses. Kasama mo sa Southern Metro Manila, Radyo Mandos, Choice Collantes Adra, Tatak RMN, DZXL 558. DZXL. Pulso ng Metro! It's 12:58. Thank you very much, Joyce. Mga kasama, na bueno, susunod na ang Tinig ng Pag-asa. Ngayong alauna mga kasama hanggang alas 2 po yan. 1:30. Tama, 1 to 1:30 Tinig ng Pag-asa. At mamayang alas 2 ang Sentro Serbisyo sa hapon naman kasama si Jenny Pahilanga. O nay, mainit na Monday afternoon. Talaga, oo. Sobra terrible ang init ngayon. Kaya uminom po ng maraming tubig. Sabi ng mga eksperto, hindi lang daw dapat 8 glasses. Gawin nyo ng 10 para hindi ma-dehydrate mga kasama. Oh. So anyway, ang inyong lingkod, Radyo Man Rod Marcelino, stay safe. Sundin pa rin mga kasama ang hugas, mask at distansya para iwas COVID-19. Adios y buenas tardes. DZXL. Pulso ng Metro!